Baked spaghetti. Tara na, simulan na natin. Mga ingredients: 1 kg of ground beef, spaghetti noodles, mozzarella cheese, spaghetti sauce, ketchup UFC, cheddar cheese, evap Alaska cooking cream, garlic, onion, salt and pepper, magisa ng bawang at sibuyas. Usually, inuuna ko yung sibuyas kasi usually pag inuna natin ang bawang, madali siyang masunog. So, ako inuuna ko yung sibuyas. Then, after that, ihulog natin ang bawang. Isutayin mo lang mabuti. Pag okay na siya, medyo light brown na or light brown na siya, isunod mo yung ground beef. Pagkasunod ng ground beef, so isutayin mo lang din mabuti. Make sure na talagang lutong-luto na siya or brownish na yung kulay niya. Pakuluan nyo siyang mabuti. Pag okay na siya at browning color niya, mag-add tayo ng salt and pepper. Haluin natin siyang ulit mabuti. Then, add natin ang spaghetti sauce. Eto guys, pwede nyo rin gamitin ng marinara sauce. O depende sa taste nyo. Ako, ginamit ko lang yung spaghetti sauce. So, ayan, hinahalo ko siya. Then, after that, ininex ko yung banana ketchup. So, hayaan mo lang siyang kumulo. Mabuti. Add tayo ng a little bit of pepper ulit. Para mas malasa rin siya. And salt as usual. Haluin natin mabuti. And pakuluan ng few more minutes. Then, okay na yan. Set aside natin ang sauce. Next is ang noodles naman. So, usually, dapat kumukulo na yung tubig nyo. Then, i-prepare natin ang cooking cream. Ito yung ginagamit natin para sa pag-bake natin mamaya ng spag. Then, add natin ng Alaska evap.
Then, lagyan natin ng cheddar cheese. Actually, guys, pwede siyang ilagyan ng parmesan cheese. So, ito optional lang. Parang, kasi nawalan ako ng parmesan, so I use cheddar cheese. Then, pwede rin kayong mag-add ng mozzarella if you want. But I choose not to. So, ano lang yan, cheddar cheese lang. Then, kapag luto na yung noodles, i-add nyo na yung sauce, yung white sauce niya sa spaghetti. I-mix nyo lang siyang mabuti after that. Pag tingin nyo okay na kung ano na siya, balance na yung sauce niya, pwede na nating i-add yung sauce natin. Make sure na pantay yung pagkakalagay natin ng sauce para maging maganda siya or presentable tingnan. Then, add natin ang mozzarella cheese. Yan, ready na siya to bake. So, make sure dapat mainit na yung oven natin. And make sure din na usually 10 to 15 minutes lang siya until golden brown na yung cheese natin. Or, pwede na. So, this is it. Finish na! Don't forget to click subscribe for more videos and updates. Thank you!